Kala ng ulam. Wala tayong ulam. Kakainin natin. Sunday ngayon eh. Ayun, Sunday is Mais. mais and Champurado. champurado. Oh. Tulungan mo ba ako magsampay o ano? Pinapahirapan mo lang ako. May lentil pa pala oh. Sige, mamaya kainin ko yun. Kanin pa naman, di ba? Ha? May kanin pa naman. Meron, hindi lang. Sige, pwede na yan. Kainin natin ngayon, gusto mo. Ikaw lang. Sige, ako na initin mo. Lagyan mo kanin. Wow, tinulungan ako. Marunong ka na kumain? Ngayon mong mabuti ah. Dami na mga tiyat dito, kaya. Ay, oo nga. Kumain dito. Ayun. Ay, subo kayo kay mama. Thank you. Ikaw din. Practice ka na kumain? Paano ito? Lahat ata may ngat-ngat na. Clap, clap. Very good. Clap, clap, clap na. Very good. Ito, mas malambot. Mas malambot to. Mas madali mo tama kakain. Dito, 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 dito. Ayos, akin na yan, akin na yan. Hindi dyan. Huwag na dyan. Mali, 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 mali. Maya mo. Ito. Yan. Oh, di ba? Yun o, hindi mo naalis mo na naiwan pa rin. Ito, isa. Gutom ko siya. Sulat na agatan. Ang laki ng kamay. Ay, hindi dyan, hindi dyan. Hindi dyan. Matigas yan. Pag yan nakagat mo, asayas, huwag yan, huwag yan. Ito na lang. Lala. Kakagat mo yung ano, matigas yan. Mahal, kinakagat niya dito. Galing mo ah. Kagat mo ito lahat.